Merry Christmas po, madalang people! Ngayon araw po mismo, araw ng Pasko. December 25 po na yung araw. Alam nyo naman, madalang people, wala pa ako pamilya dito. Yung pamilya ko nasa Korea. Paano ako mag-celebrate ng Pasko kaysa mag-isa lang po ako sa bahay? Although, kahapon po, kasama ko Mami Vice, Daddy Ayon, sa bahay ni Mami Vice, nag-celebrate na kami. Noche Buena po kami kahapon, pero na yun araw mismo, gusto ko i-celebrate ng Pasko kasama kayo, madalang people. Gusto ko magbigay ng regalo sa ating madalang people. Kaya ibibigay natin bilang pagpapasalamat ko po sa inyong madalang people. Kaya para magbigay ng mga libreng Dukop meal para sa inyong madalang people. Let's go! Merry Christmas! Merry Christmas! Magagalit yung boss mo. Hindi, joke lang. Merry Christmas! Pasko na, trabaho pa rin kayo? Yes po, So, kailangan sino talaga. magpapicture sa atin? Christmas. Merry Christmas, sir. Kain kayo, ha? Thank you. Dapat Pasko, sama mo pamilya. Kain. Sir, thank you. Thank you, kain kayo, ha? Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas po. Layo pa po ako, binangonan po ko. Binanguna, ang layo mo bumiyay. Grabe, nagbigay na tayo na yung Pasko. 150 Dukop meals na libre. Kaya maraming salamat po, madalang people, sa lahat po nakpunta. Kahit araw ng Pasko, pumunta kayo dito. Nag-celebrate tayo together ng Pasko. Nakakataba ng puso kahit mag-isa lang po ako dito. Madalang people, Merry Christmas!